Hello guys, mula po dito sa bintana ng kusina natin ng Matty's Kitchen ay makikita po natin sa labas ang lake na gusto po nating puntahan this morning. Nang sa ganun po maipakita natin, you know, it was been 2 weeks that we were been in quarantine dito sa bahay natin. Hindi po tayo makababagawa ng sa na-stuck po tayo gawa ng sa COVID. So, medyo nagkasakit po tayo. And so, ngayon lang po, first time po nating lalabas at nang makikita nyo po doon sa dulo ng forest na yan, nandun po ang lake. So, pupuntahan po natin at nang sa ganun makita po natin at paano po ang pakiramdam na maglakad sa ibabaw ng nagyeyelong tubig. Ayan guys, first time po nating lumabas mula sa 2 weeks na quarantine. Naka-stuck po tayo sa loob ng bahay gawa ng sa COVID-19. And today ay unang araw po nating lumabas. At nakita ko po, ito po yung labas sa baba ng bahay. It's white everywhere. Ayan. Ayan. Guys, ayan po yung daan. Kung makikita nyo po sa ating gilid, namumuti po siya gawa ng sa ibinagsak na yellow na snow last night. So now guys, I will show you going to the lake. Doon sa lake na nakikita mula sa window ng aming kusina ng Matty's Kitchen. So, actually, we are going there for a while. Tingnan po natin kung ano ang sitwasyon. Oh, yan. So, yan guys, andito po tayo sa park and lake. At the same time, actually, dito po tayo nagbabarbecue or nagpipiknik when it's a sunny day. And today, ayan, ang gandang tingnan, puting-puti. At saka ngayon po ay makikita po natin ang lake na nag-ano po na pwede na po siyang lakaran. Kung tutuusin, ang mga tao po ay naglalakad sa ibabaw ng lake na ito'y naging yelo na po siya at puting-puti kung ito'y tingnan. So guys, ito po ang lake na sinasabi ko sa inyo na kung saan dito po sa kapaligiran po ng lake nito ay doon po tayo palaging namamasyal o nagpipiknik kasama yung ating pamilya. So, ayan po. Oh. Ngayon, ang mga tao ay nakakapaglakad at nakakapag-shi mismo doon sa gitna ng lake. Ano? So, I want to go down there para po ay makita natin o maramdaman natin ang feeling. No? Ang feeling ng kung paano maglakad sa gitna ng tubig na naging yelo. So ayan guys, mayroon pong mga tao na naggawa ng snowman. Ito po, papakita ko po sa inyo paano pong nagyelo. Ayan o. Oh. Yan po ang tubig na naging yelo.
na kung saan sa siguro mga isang dipa ang pagyeyelo niya sa ng tubig, at sa ilalim nito ay siguradong liquid pa rin po siya. Kung makikita nyo po doon sa gitna, oh, ayan, ang lawak, napakalawak ng lake na to, na kung saan ito ay napakahirap, kailangan mong magboat para marating ang kabilang parte, ano. So tingnan mo yung puri ng forest. Ayan, lapit po tayo doon na kung saan ay medyo malinaw na totally naging ice na po talaga ang tubig dito sa lake na to. Nandito po tayo sa Sudertalye, where actually the commune where our apartment or our home is seated. So ayan po, may mga kabataan po na naglaro dito na kung saan nag-slide sila. Ayan po yung ilalim ng snow na kung saan ay gusto ko po siyang apakan. Ayan. So napaka ganda po nito. Ayan guys, sa nagyeyelong tubig, ano? At ang ibabaw niya po ay puti as bulak na nagbubulak na yelo, yung snow. Ayan, medyo nilinis po nila at nakita po ang yelo, ano? So ayan po. So yan guys, no? Kung titingnan po natin, maraming mga nagsisi, mga naglalakad na sa lake. Ayan. At ito po ang lugar na kung saan normally nagbabarbecue po tayo. Yan. Yan. Marami po ang nagpi-picnic kahit na nagyeyelo, kahit may snow, kahit na ano, kasi po ang mga kabataan po ay talaga po namang nag-i-enjoy sila dito sa kalagitnaan ng lake na ito. Ayan. Ayan yung mga taong nagsisi sa gitna ng lake.